Hello Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. My name is Suzy and welcome back po sa Star Tarot. Maraming salamat po sa inyong suporta sa ating channel. Kung bago po kayo rito, welcome po. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo para updated kayo sa mga readings. And ito po ang inyong daily messages for July 21st. Kung hindi po mag-resonate sa inyo, panoorin po ninyo ang inyong Moon, Rising, and Venus Signs dahil baka nandun po ang mga mensahe na para sa inyo. At of course, maaari po ninyong i-claim lahat ng mga positive energies na mapipick up ninyo sa reading na ito. You can write them down on the comment section below na kiniklaim nyo, no? Lahat ng mga positive energies na nandito sa reading natin. Thank you. So, Capricorn, pauna mensahe ninyo, your dream is a message from your loved ones. Ayan. So, pay attention to your dreams, no? Capricorn, dahil maaring ang iba sa inyo dito nananaginip at yan ay mga gabay, no? Mga mensahe yan para sa inyo ng inyong mga loved ones na nag-passed on na on the other side. So, that is part of, that is one way of your loved ones to send you a message. Sa paraan ng iyong mga panaginip. Kaya kunin niyo kung ano yung mga elements na naaalala niyo pa sa inyong panaginip, yung storyline, yung mga tao na sa panaginip ninyo, yung mga other elements, kulay, mga hayop, kung ano-ano nakita ninyo at pagising ninyo, natatandaan nyo pa, write them down. Kasi yung around this time, yung mga panaginip ninyo yan, specifically around this time, ngayong araw, kahapon, or bukas, you know, that is a message from your loved ones. Okay? So, tignan natin kung anong ganap. We have listened to your inner voice. Your knowledge is within you. Ayan, listen to your inner voice. Your knowledge is within you. Kaya, feels like your inner voice is talking to you right now. You know, Capricorn, maaaring may kailangan ka ditong gawin, no? At maybe nalilito ka, maybe yung logical mind mo is chaotic around this time dahil siguro hindi mo alam which way are you taking, which path are you taking right now, you know, then maybe, you know, ang makakatulong sa iyo ngayon is listening to your inner voice, no? Listen to your inner voice, yung bulong ng sarili mo, ng yung intuition, you know, dahil alam mo, no, your soul knows what you really need to do, your soul knows what is right for you to do right now, okay? Don't listen to others as the messages you are receiving are correct. Don't listen to others as the messages you are receiving are correct. Ayan. So, mas paniwalaan ninyo kung anong sinasabi ng iyong intuition, ng sinasabi sa inyo ng inyong inner voice rather than sinasabi sa iyo ng iyong logical mind or ng mga marisol at marites sa paligid ninyo, no? Huwag kayong maniniwala ng basta-basta sa mga sabi-sabi, sa iyong mga bulong sa iyo ng mga marisol at marites dyan. And instead, pakinggan ninyo ang inyong intuition, yung inyong right side of the brain, yun din ang papakinggan ninyo. Because kung ano man yung mga intuitive messages, not just signs na mga na-receive ninyo, that is the correct one. Okay? That's the correct information na kailangan ninyong sundin. So, what else for Capricorn? We have Knight of Gabriel. Ayan. So, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Kung ano man yung mga plans ninyo, ideas that you want to roll out, roll them out now because now is the time to take action, no? Ibig sabihin yan na you have all it takes now, no, to make that happen kung ano man yung pinaplano ninyo, whether that is in terms of panliligaw, relationship, love, pamilya, trabaho, kahit anuman yan, karera, negosyo, whatever area that is, no, na meron kayong pinaplanong gawin, take action now, no? Take action now. Listen to your inner voice, no? Listen to your intuitive messages. At meron na kayong gabay, Capricorn, no? Meron kayong gabay sa ngayon. Kaya you know what to do already. You know what to do. So what else? Knight of Michael. Ayan. So, talagang sina Knights, no? Itong dalawang to, those are, ano, are fast-moving energies. Kaya Capricorn, parang ngayon, once na nakapag-decide na talaga kayo, once na narinig nyo na yung mga mensahe to sa inyo, gabay sa inyo ng Panginoon at ang inyong mga angels, you know, it feels like you are really going to move so quickly sa ngayon, no? You're really going to move so quickly at talagang wala na tong ano, wala nang delays dito, wala nang blockages dyan, talagang you are really going for it. No, magbabago na ang lahat ngayon dahil bibilis na ang galawan ng lahat. There's going to be progress, there's going to be movement sa mga plano ninyo, Capricorn. Wala na ditong makakapigil sa inyo. Kaya once na nagsimula kayo, tuloy na yan hanggang sa makamit ninyo kung ano ang gusto ninyong ma-achieve. We also have 3 of Gabriel. Ayan. So, this is so exciting, Capricorn. Dahil talaga, you know, it feels like to me that there is going to be a powerful energy dito na magpupush talaga sa iyo na go, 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 Capricorn. Kung ano yung plano mo, gawin mo na ngayon na, ngayon na, ngayon na. And you are really going to continue doing that. No? Kasi ano to, you have that optimism and enthusiasm na ngayon. Yung parang ma-activate na ang mga yon sa sarili ninyo. Kaya magtutuloy-tuloy na kayo. At kasi ano na to eh, nakapagplano na kayo dito eh. Nakapagplano na kayo na konkreto na yung plano ninyo and you know what to do. You know where the things should be. Yung mga ganon. Kaya this is going to be successful, no? Kung ano man ang gagawin ninyo dito, kung ano man ang sisimulan ninyo dito, that is going to come to fruition and your plans is going to turn out how you planned it talaga, how you envisioned it, yung ganon talaga ang mangyayari dito. So this is really beautiful, no? There's going to be travel then for some of you dito, Capricorn. Maybe yung endeavor na to requires travel. Maaari din na may mga expansion dito, no? That requires travel then. So, maaring mga ganon. But definitely, you know, this is going to be a very rewarding endeavor, Capricorn. There's going to be financial reward dito. This is fortune. This is really beautiful. So, good luck. Okay, so Capricorn, that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Virgo, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. My name is Suzy and welcome back po sa Star Tarot. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kung bago po kayo dito, welcome po. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo para updated kayo sa mga readings. Ito po ang inyong daily messages for July 21st. The general reading po ito. Kaya hindi ito mag-resonate sa lahat. Kunin nyo lang po kung anong sasakto sa inyong sitwasyon. Kung hindi po mag-resonate sa inyo, panoorin po ninyo ang inyong Moon, Rising, and Venus Signs. Dahil baka nandun po ang mga mensahe na para sa inyo. At of course, pwede nyo pong i-claim lahat ng mga positive energies, no? Na mapipick up ninyo sa reading na ito. Write it down below in the comment section that you are claiming all the positive energies and positive messages na nandirito sa reading natin. Be patient. All is well, Virgo. So, wag magmadali, wag mag-rush na kung ano-anong gusto ninyong gawin, gusto ninyong mangyari because, no, parang sinasabi dito ng spirit sa inyo na all is well, everything is taken care of. Kaya wag kayong mag-alala, wag kayong maaligaga, wag kayong magmamadali, you know. Everything is okay. Everything is in right place. Ika nga, Virgo. Kaya, be patient lang, no? Practice patience and allow things to unfold organically because everything happens in divine order and timing. Your loved ones want you to live the life you are destined for. Ayan. So, be inspired with that message, no? Kahit yung mga loved ones ninyo na nasa kabilang side na, nasa other side na, ika nga, you know, all they want for you is for you to live the life na kung ano ang destined para sa'yo. You are never alone. Believe. Okay, huwag kayong mag-alala, Virgo. Huwag kayong mag-isip na nag-iisa lang kayo, wala kayong katulong, wala kayong kasangga, walang nagmamahal sa inyo, because that is not true. All you need to believe now is that you are never alone. Yung spirit team nandyan, God is always with you, your angels are always with you, you know, your spirit guides are always there for you. No, they are just a prayer away and they will be there. No, sa physical realm, hindi kayo nag-iisa. May mga kaibigan kayo, kamag-anak, kapatid, no, magulang, mahal sa buhay, you know, mga loved ones ninyo. Hindi kayo nag-iisa, Virgo, no? Kaya huwag ninyong paniwalaan na wala kayong kasangga, because meron at meron mga taong handang sumuporta sa inyo, handang makinig sa iyo, handang dumamay sa iyo. You just need to reach out as well sometimes, dahil lalong-lalo na busy ang lahat sa panahon ngayon. Laging busy ang lahat, laging maraming ginagawa, kaya you just need to reach out, okay? So let's see, we have Knight of Gabriel. Ayan, time to take action. Ayan, so kung may mga binabala kayong gawin, may mga plano kayo, Virgo, at parang sinasabi sa inyo dito na awat na sa pagpaplano, tama na ang pagpaplano, because now is the time to move na, now is the time to roll the ball, okay? No need for more planning pa dito, Virgo. Ang kailangan nyo na ngayon is i-implement na ninyo kung ano man yung mga plano ninyong ginawa, kung ano na yung mga ideas ninyo na na-formulate na ninyo sa isip ninyo, roll them out na ngayon. Now is the time to take action and make things happen, okay? We have the 6 of Gabriel. Ayan, so this is really beautiful. This is full of victory energy, no? Masaya, accomplished, no? May mga achievement dito. Ang iba sa inyo dito, Virgo, makukuha nyo na dito yung tagumpay na deserve ninyo, no? Kasi maaring ano to, maaring sa trabaho ito, maaring sa career ninyo, maaring this is related to business as well, na lahat ng pagsisikap ninyo, lahat ng mga ginawa ninyong effort dito, binuhos ninyong blood in sweat, ika nga, sa kung ano man itong ginagawa ninyo, that is going to pay off now. You will be rewarded with something. Maaring may bonus, may pay raise, may scholarship na may offer sa'yo, maaring promotion yan. You know, this is a rewarding endeavor sa ngayon. Kaya tagumpay ka dito, no? Victorious ka dito, Virgo. So what else? 8 of Michael. Ayan. So ang iba naman sa inyo dito, you know, may mga nararamdamang restrictions, no? May mga restrictions, may nag-ano sa inyo, may nagpipigil sa inyo na gawin ang mga dapat ninyong gawin. But you know what? Ang sinasabi ng 8 of Michael sa inyo na be courageous, no? Be courageous, maging matapang ka. I-activate mo yung courage mo, i-activate mo yung inner strength mo para mabago ang iyong sitwasyon. Otherwise, walang mangyayari, diba? So parang ano to, yung dalawang ito magkasama, but you are coming from here and you will be this energy, no? Dahil finally, it feels like maliliwanawan na din ang isip mo dito, Virgo, no? Matatanggal na din yung procrastination, yung self-doubt, yung low self-confidence dito. It feels like magkakaroon ka dito ng enlightenment, ng clarity of mind, kaya magbabago ang iyong sitwasyon dito. You are going to break away from this energy, which is a restrictive energy, no? Yung negative thoughts mo dito, it feels like to me that you're going to turn that around into positive thoughts. That's why mai-inspire ka na, naggumalaw, naggumawa na ng mga bagay na kailangan mong gawin para matupad mo ang mga goals mo, ang mga pangarap mo. Kaya you're going to break away from this energy, no? You're going to change your situation now, no? Dahil malilinawa na ang iyong kaisipan. And when you take action, no, Virgo, when you do take action dito, magtatagumpay ka. Yun sinasabi din ng 6 of Gabriel. Magtatagumpay ka. Because hindi mo maaabot ang tagumpay, hindi mo maaabot ang success, hindi mo maaabot ang iyong mga heart's desires, ang iyong mga pangarap, if you're just going to wait for that to happen without moving. Diba? So, kailangan mong mag-take action, kailangan mong gumalaw para mangyari ang mga gusto mong mangyari sa buhay ninyo. And that is what this picture, no, is talking about, no? Aalis ka dito sa restrictive energy, dito sa mga nagpipigil sa'yo para gawin mo ang mga bagay na gusto mong gawin sa buhay mo. Aalisan mo yan, iiwanan mo yan, and you are going to take action, and therefore you will be victorious. You will be successful dahil sa pag-take action mo, you are going to be very passionate about it, and of course, no, ang premyo mo is success. So congrats and good luck to that. And that's all I have for you for today, Virgo. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. My name is Suzy and welcome back po sa Star Tarot. Maraming salamat po sa inyong suporta. Kung bago po kayo rito, welcome po. At kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe, subscribe na po kayo para updated kayo sa mga readings. At ito po ang inyong daily messages for July 21st. General reading po ito, kaya hindi ito mag-resonate sa lahat. Kunin nyo lang po kung anong sasakto sa inyong sitwasyon. Kung hindi po mag-resonate sa inyo mga mensahe, panoorin po ninyo ang inyong Moon, Rising, and Venus Signs dahil baka nandun po ang mga mensahe na para sa inyo. And maaari din po ninyong i-claim lahat ng mga positive energies na mapipick up ninyo sa reading na to. You can write it down below in the comment section at isulat po ninyo na I am claiming all the positive messages and energies na nasa reading na ito. Thank you. So Taurus, while you have a pulse, make every bit of your heart count. Okay? Habang may buhay, may pag-asa. No? Yun ang akin na napipick up dyan. Kaya, continue on. No? Continue on with your life. Continue on with what you are doing. Roll out your plans kung meron. You know? At take advantage of every opportunity na meron ka. No? Habang merong mga dumadating na opportunity, i-grab ninyo at gawin ninyong kapaki-pakinabang sa buhay ninyo, you know? So what else? When a feather floats down from above, an angel is showering you with love. Ayan, kapag nakita ninyo ng mga feather na, alam mo yun, kahit isang feather lang yan na bumabagsak from above, no? Sa inyong harapan, sa paligid niyo, sa tabi niyo, you know, that is a message for you na your angel is showering you with love, okay? So what else? When you live in the moment, you will discover the light in simple things. Ayan. Maaring, this is a reminder for you, no, for some of you Taurus, na focused kayo sa future and focused kayo sa past, no? At hindi ninyo napapansin kung ano ang present, kung ano nangyayari, nagaganap sa present moment. Kaya, reminder ito sa'yo na when you live in the moment, no, madidiscover ninyo ang saya, ang fun, no, sa mga simple na bagay. Kaya this is an invitation for you, you know, na focus on what is happening sa present moment, because in the first place, yung powerful time is in the present moment, no? Dahil yung mga nangyayari ngayon, hindi na natin yan may experience exactly as it is unfolding, no, sa ngayon, sa ibang pagkakataon, no? Every happening is unique. Everything is unique, no? Ngayon, nangyayari yan na ganito, exactly ganito, no? And maaring mangyari din yan ulit, pero hindi na eksaktong kung paano yan nag-unfold sa ngayon. Kaya, every moment is precious sa present moment. Kaya yan ang invitation sa inyo na live in the moment, live in the here and now, no? Experience and enjoy kung ano man ang mga nagaganap sa ngayon. So we have number 5, divine guidance. Ayan, we have Archangel Sandalfon guiding you here, Taurus. You know, ang iba sa inyo, malalim ngayon ang nararamdaman, malalim ang iniisip, because maybe ang iba sa inyo is experiencing spiritual awakening. Maaring ang iba sa inyo dito is starting to walk towards your spiritual journey sa ngayon. Kaya you are curious about many things. May mga nangyayari siguro sa buhay ninyo, sa sarili ninyo na hindi ninyo naiintindihan masyado, and all of those are part of your spiritual awakening journey. No? You are in search for the meaning in life. You are in search for the meaning of the things that you do. You know, may mga ganon ngayon. Kasi yung parang ano kayo ngayon eh, ginigising na kayo ngayon para lumakad na kayo patungo sa inyong spiritual journey, no? May mga ganon. Maaring ang iba sa inyo dito, you know, nagre-research kayo, you're looking for people that can guide you, help you understand what is happening sa buhay ninyo, kung anong mga nangyayari sa sarili ninyo, you know? Dahil truthfully, no, may mga, when you are on your spiritual awakening journey, there are so many things na hindi ninyo mahanapan ng rason. There are so many things that's happening na hindi ninyo naiintindihan. But eventually, at the right time, you know, you'll be able to understand everything. Why are they happening sa buhay ninyo, no? Why at this time, you know, yung mga ganon, you will understand that with the help of those counselors, spiritual people na makakausap ninyo, you'd be able to understand that. And aside from that, you know, when you go deep within, when you tap into your soul, when you tap into your higher consciousness, maiintindihan ninyong lahat ang mga nangyayari sa sarili ninyo, Taurus, in God's perfect timing, no? May mga ganong ganap. Kaya, yun, with the help of the divine guidance, you know, Taurus, lagi lang kayong magdadasal, lagi lang kayong kumapit lang kayo sa hope and faith ninyo, and you will be at a place where you need to be at a certain time, okay? We also have Queen of Ariel, ayan. So, una kong na-pick up dito right off the bat, Taurus, you need to rest. Okay, you need to rest, you need to make time for yourself para makapag-rejuvenate ka, para makapagpahinga, makapag-relax, makapag-reflect, at makapag-recharge ka. Because it feels like ang dami mong ginagawa, ang dami mong iniisip, you have too much on your plate, you're all over the place yung isip ninyo, Taurus, dahil sa dami ninyong ginagawa, no? Ang dami ninyong pinag-iisipan. Kaya, nurture yourself, okay? Maybe you're also taking care of many people around you, pamilya, mga anak ninyo, maaring ang trabaho pa ninyo is very demanding siguro, no? Kaya habang ginagawa ninyo ang pag-aasikaso sa ibang tao, pag-look after ng inyong obligasyon, responsibilidad, trabaho din, also make time for yourself, also make time to nurture and take care of yourself, okay, Taurus? You need to to be on top of your health lagi, so that you can perform your job, so that you can perform your duties and responsibilities, okay? So there are also very helpful and very supportive people surrounding you around this time, Taurus, no? I feel like hindi lang yung mga spiritual people ang nakakausap ninyo dito, ang sumusuporta sa inyo dito, but maaari din na your parents, your mom, your grandpa siguro, your grandma, you know. I feel like they are very supportive of you. They are very supportive kung ano man ang nangyayari sa buhay ninyo sa ngayon, kung ano man yung mga plano ninyo sa buhay. I feel like you are getting their support as well. Kaya, even advices, no? Maaring nagbibigay din sila sa iyo ng mga sage advice that helps you, no? Or that can help you as you navigate your life sa ngayon, Taurus. So, tignan natin kung ano pa ang ganap. We have 2 of Ariel. So, ang dami talaga ninyong ginagawa. Ang dami ninyong iniisip. Kaya, parang hinihingi ng sitwasyon sa inyo ang balance, okay? Bring back the balance in your life para mas maging effective ngayon ang pagpa-perform ninyo ng inyong mga obligasyon, trabaho, at lahat, no? Kung balanse, kung nasa balanse kayo, mas makakapag-concentrate kayo ng maayos, makakapagtrabaho kayo ng mas maayos, makakapag-desisyon kayo ng mas maayos, at you know what, lahat ng areas ng buhay ninyo ay maaasikaso ninyo, mapagtutuunan ninyo ng pansin, wala kayong manineglect when you are in balance, okay? Kaya napakahalaga dito sa inyo na magano kayo, magmuni-muni, make time for yourself para makapag-spend time alone kayo, para makapag-muni-muni kayo, makapag-reflect kayo, para makapag-declutter kayo ng mga basura sa isip at sa mga damdamin ninyo, so that, you know, you will be free of clutter, and with that, mas maluwag, no? Mas magaang ang pakiramdam, mas maluwag ang pag-iisip, magaan ang dibdib, yung mga ganon. So, it's really important for you to bring the balance back in your life, no? Kasi marami kayong ginagawa, marami kayong iniisip. Kaya kung nasa balanse kayo ang sarili ninyo, you know, kahit bombarded kayo ng mga gagawin, ng mga ideas, ng mga plans, you know, it doesn't matter. Dahil mabibigyan ninyo yan ng kaukulang atensyon, panahon, no? Pag nasa balanse kayo. So, Taurus, that's all I have for you for today. I hope nakatulong ang mga mensaheng ito in some way. Thank you for watching. Love and light. Namaste.